Inilarawan ni Senator Bam Aquino, chairperson ng Senate Committee on Basic Education, ang panawagan na wakasan ng krisis sa sahod ng mga guro sa pamamagitan ng angat sweldo para sa Guro Act. Sa gitna ng record-breaking na 1.38 trilyon na budget para sa edukasyon ngayong 2026, itinuturing ang panukalang ito bilang pundasyon ng isang bagong panahon para sa mga edukador. Ang nasabing pondo ay katumbas ng 4.5 na Gross Domestic Product o GDP ng bansa na kauna-unahang pagkakataon na naabot ng Pilipinas ang pamantayan ng United Nations. Sa ilalim ng Senate Bill No. 127, minumungkahi ni Aquino ang 10,000 monthly compensation increase para sa mga pampublikong guro at kwalipikadong non-teaching personnel. Ipapatupad ito sa loob ng 3 taon. Binigyang diin din ni Senator Bam Aquino ang bigat ng trabaho ng mga guro na madalas ay lumalampas sa oras ng klase. Teachers are overworked, underpaid, and significantly lack support. 2 out of 3 teachers report working on over 50 non-teaching tasks and work more than 40 hours a week. Reports have shown that it takes a teacher 15 years to move from teacher 1 to teacher 3, where they earn around 30,000 pesos. And some schools have 500 teachers but only 4 non-teaching personnel. And only 45% of public schools have a designated school principal. Our teachers are overburdened and can't do what they want and what they need to do, which is to teach our children. Sa kabila ng makasaysayang pondo na kinapapalooban ng 68 bilyon para sa mga silid-aralan at 67 bilyon para sa free college law, nagbabala si Aquino tungkol sa 43.24 bilyon na inilaan sana para sa salary upgrade ng mga teacher. Ang pondo umano ay inilipat sa unprogram appropriations na nangangahulugang hindi ito sigurado at nakadepende lamang sa magiging sobrang kita ng gobyerno. Mariing nanawagan ng senador para sa transparency at pagbabantay upang matiyak na makakarating ang pondo sa mga guro. To solve the lack of support for teachers, I filed the Angat Sweldo para sa Guro Act, which seeks to grant 10,000 monthly compensation to all public school teachers and qualified non-teaching personnel over the next 3 years. And we will work closely with DepEd in addressing the lack of administrative support for teachers. Ang angat sweldo para sa Guro Act ay bahagi ng 7-point agenda ni Aquino upang lutasin ang krisis sa edukasyon. Kasama rin sa mga panukala ang Teacher in Every Barrio Act para matiyak na ang malalayong lugar ay may sapat at dekalidad na mga guro, e-textbook para sa lahat Act o pagbibigay ng libreng digital access sa mga materyales ng DepEd at Classroom Building Acceleration Program Act o pagpapabilis sa pagtatayo ng mga paaralan katuwang ang pribadong sektor. Naniniwala si Aquino na sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kapakanan ng mga guro ay mababawasan ang burnout sa sektor ng edukasyon at muling maaakit ang mga mahuhusay na mga teacher sa pampublikong paaralan na magbigay ng mas mataas na kalidad ng edukasyon para sa milyong-milyong mag-aaral na Pilipino. Reiniela Tugay, CLTV 36 News.